Bila tayo kung gina terjadi. Dapat itu aja sebenarnya. Tay, ikaw lang tay, ate daga tay, itang ko tay. Itong amo ni Gigi nga organic. Ay dito kami maagi sa ibabaw tayo, manmako kami. Berapa dulu? Hindi ko na ito din. Kayang bulan ang sasa. Ay, kilip-dop lang ko ang ano gaya sa tawgon. Ako. Hindi kita na. Mushroom. Mushroom. Aray, aray. Manubo tagali do rin. Manubo ta dore. Bilit inangguan. Manubo tagali dito. Abi ko tatagod tugod to. Pangasa nga. Ano man. Kanami ito dyan pa ko. May bagambo na ang kita. Antay kang siya din. Wala kayo na itlibang. Doon sa bukid, bigit mo. Nanambo ka lang. Ang kunano kayo tinuwa mo dyan, nakatuwa ka gid. Hindi ka nga magpinautunog kasi mabuhi ka gid. Mahugod ka lang. Everyday, amo gitagaon. Ito kay bagaw ko kung ipayag, ito tamaan din din. Si tatay lang tipagin sa kaya, kaya kita manuwaon ka tapos ng ito, buong, ano ka dyan. Ano ka tayo? Ayan.